Good morning mga minamahal na mga kapatid. Isang pagkakataon na naman ang binigay ng Panginoon sa atin upang tayo ay malayang makasamba sa ating Panginoon. Pinupuri at pinasasalamatan natin siya dahil inalaw muli niya na magkaroon tayo ng physical worship sa kabila ng meron lamang limited persons ang pwedeng makadalo. Pero salamat sa Panginoon dahil kahit yung mga kapatiran natin na nasa kanilang mga bahay ay makakasama natin na patuloy na sumamba sa Panginoon. Pinagpapasalamat ko rin at pinupuri ang Panginoon sa mga nangyayari sa inyo dyan. Ang inyong kasiglahan, ang inyong kasipagan, ang inyong dedikasyon sa gawain ng Panginoon. Papuri at pasalamat sa Panginoon. As we start our sermon today, I want us to see or focus first on the word we live into. Nais kong makita natin kung ano ang mundo na ating ginagalawan. May kasabihan nga tayo na naririnig, the only constant thing in this world is change. Laging nababago ang tao, ang kanyang katayuan sa buhay, ang kanyang mga nararamdaman, nababago ang mga bagay sa mundong ito. Maging ang klima o ang weather, maging ang lahat ng bagay, maging ang prinsipyo ng mga tao ay nababago. Masasabi nating malaki na ang pinagbago ng prinsipyo ng mga tao. Nag-iiba ang paningin ng tao sa mga bagay, lalo na pagdating sa mga usaping makadiyos. There are people who are called polarists, believe that every religion is right and just okay. Bakit maraming ganito? Kasi na-impluwensahan na sila ng tinatawag nating henerasyon natin ngayon. Ang henerasyon natin ngayon ay na-impluwensahan ng tinatawag na postmodernism. Walang absolute. Everything is relative. Kung ano ang tama sa iyo, tama yan. Kahit nasalungat pa yan sa ibang tao. Basta kung ano ang tama para sa iyo, tama yan. Alam ninyo, itong filosofiyang ito ay sadyang mapaminsala, dangerous, destructive. Dahil wala nang pinaniniwalaan ng tao kung hindi ang kanyang sarili. Ang standard niya sa kanyang pamumuhay, walang iba kundi ang kanyang sariling kagustuhan. Mga kapatid, ang ganitong pananaw ng napakaraming tao sa ating panahon ay puminsala o pumipinsala ng standard ng buhay ng tao. Mga taong pinapahalagahan ay kung ano na lamang ang kanyang magustuhan. Na ang nasa isip ay basta kung ano ang tingin ko ay tama, ito ang gagawin ko. Kaya nais kong tingnan ninyo ang picture na ipakikita ko sa inyo. To strengthen my point, allow me to show it. LGBT. I bet hell is famous. I'd rather go to hell than in heaven. Ang tanong ay ito, bakit umabot sa ganito ang mundo na ginagalawan natin? Para sa akin, meron lamang pong dalawang simpleng dahilan bakit umabot ang mundo sa ganitong bagay. One, hindi naituro ang salita ng Diyos ng tama sa mga tao. We are not above the scripture but under it. We do not read it to prove our point but to know things we need to do so we can grow in holiness. Pangalawa, hindi na isabuhay ng mga Kristiyano ang salita ng Diyos. The reason why this world we live in is so apathetic when it comes to the Word of God is because of the so-called Christian who do not live in accord with the Bible. Ito pong dalawang ito ang pangunahing dahilan kung bakit umabot sa ganitong katayuan ang mundo. Yung pong hindi binabasa ang Biblia na itinuturo sa kanila, hindi isinabubuhay ng mga Kristiyano ang salita ng Diyos. They talk and talk about the Word of God, but they do not walk by it. Kaya minsan sa halip na matuto ang tao sa buhay ng mga anak ng Diyos, mas naguguluhan sila. Parang ang katotohanan ay namamantsahan ng ating mga sariling pamumuhay dahil hindi akma ang buhay natin sa sinasabi ng Biblia. The reason why this generation does not value the Word of God is because of the so-called fruit decay. Yung sisimulang babulok ang katotohanan. Sorry to say, itong bagay na ito, nawawala na ang integridad ng salita ng Diyos sa ating pamumuhay. Hindi na akma ang turo ng Diyos sa ating buhay. Kaya ngayon, umaga, nawa makita natin sa ating pag-aaral na ang salita ng Diyos ay dapat ipamuhay. Hindi lamang ito dapat pag-aralan. Dahil ito lamang ang kaisa-isang bagay na dapat nating gawin, pahalagahan at sundin ang salita ng Diyos. Brothers and sisters in Christ, we know the truth. We have the truth, the Word of God. But the main question that we have to answer is, do you value the Word of God? Do you stand on it? Pinapahalagahan mo ba ang salita ng Diyos? Tumatayo ka ba sa salita ng Diyos? Manalangin po tayo. Panginoon, mag-aaral kami ng katotohanan sa iyong mga salita. Hayaan mong maunawaan namin ang salita mo, Panginoon. May pagkakataong maaari kaming masaktan sa aming pag-aaral. Pero Panginoon, para sa iyong kapurihan at para sa aming buhay, kailangan namin gawin. Salamat po. In Jesus' name, Amen. Ang proposition sa ating pag-aaral ngayong umaga ay simple lamang. Embrace the Word of God, value it, love it, and stand on it. Okay? Ito po yung gusto nating ikutan ng ating pag-aaral. Why should we embrace the Word of God? And why should we stand on it? Ito po ang tanong na nais nating simulan. Una, it is our constant guide. Sa tanong na why should we embrace the Word of God? Why should we stand on it? Unang sabi natin, it is our constant guide. One of the many reasons why the Bible should be embraced by Christians is because it is our one and only guide in this life. We cannot live without the guidance of the Word of God. The truth is, maraming mga tao ang naniniwala na kaya nilang mabuhay sa kanilang sarili. We think we know everything. Sa pagdidil natin, sa pagharap natin sa mga bagay-bagay, we have the tendency to rely on our own intelligence and knowledge. Well, God created us with the capacity to think, decide, and act. But still, we need something to guide us. Oo, binigyan tayo ng kapasidad na mag-isip, magpasya at gumawa. Pero tandaan natin, kailangan natin ang guidance ng ating Panginoon. There are things sa buhay natin na kailangan natin ang guidance ng Panginoon sa paggawa ng desisyon, especially sa mga pinaniniwalaan natin. Okay? We should not rely on our own intelligence. That is why the Bible has given to us to guide us. Ang salita ng Diyos ay gabay natin sa ating buhay. Paano ito magiging gabay? Una, it shows us the way we should go. Ito yung una. It shows us the way we should go. Kung atin pong papansinin ang sinabi ng Psalm 119:105, ganito pong sinasabi, your word is a lamp to my feet and a light to my path. So, pansin po natin, ang talata ay nagseserve na ilaw para makita natin ang daan na ating tinataha. Ang daan na pinatutunguhan natin. Dito sa patutunguhan natin ito ito ay may kinalaman sa Panginoon, sa makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Maging si Peter sa 2 Peter chapter 1 verse 19 ay nagsabi ng ganito, "So we are even more confident on the message proclaimed by the prophets. You will do well to pay attention to it, because it is like a lamp shining in the dark place until the day dawns, and the light of the morning star shine in your heart." So tingnan natin, kaya naman lalong tumibay ang aming paniniwala sa papapahayag ng mga propeta. Sabi po dyan, makabubuting ito ay pag-ukulan ninyo ng pansin, sapagkat tulad ito ng isang ilaw sa kadiliman na tumatanglaw sa inyo, sa Tagalog translation. So, the basic idea of Peter here is this: do not let go of this book. Huwag na huwag kayong bibitaw sa salita ng Diyos. Sinabi niya, makabubuting pag-ukulan natin ito ng pansin, dahil ito lamang ang tanglaw sa ating buhay. It is the only source of light in this dark world. Opo, salita ng Diyos lamang ang magbibigay liwanag sa atin sa nadidilimang mundo. Pangalawa, it shows us the things we need to avoid. Okay? Ang pangalawa po, hindi lang yung tayo tulungan sa daan dapat nating lakaran, liwanagan sa dapat nating lakaran. Ang second ay, ipinakikita po rito yung ano yung mga bagay na dapat nating iwasan. Ang salita ng Diyos bilang gabay ay hindi lamang ipinakikita sa atin ng daan, ngunit ito ay nagpapakita din ng mga bagay na dapat nating iwasan habang tinatahak natin ang daang nais ng Panginoon na ating puntahan. Sinasaway tayo nito sa mga bagay na dapat nating iwasan at dapat nating bitawan sa ating buhay. Pansinin po niyo ulit, sinabi ng Proverbs chapter 6 verse 23, "Their instruction are shining light. Their correction can teach you how to live." Napakainang kung tingnan to. Simple lamang. Pagkat ang utos mo ay ilaw, ang sabi po rito. Ang turo mo ay tanglaw, daan ng buhay, itong saway. So andun po yung instruction, andun po yung pagkukorek po sa atin. From the history of mankind, there is only one reason why we fell to sin. It is because we did not listen to the Word of God. Hindi po tayo nakikinig sa salita ng Diyos. O balikan po natin sandali si Adam and Eve. Ano po ang instruction sa kanila? Simple lamang, do not eat. Huwag ninyong kakainin itong bunga ng punong kahoy na pagkakakilanlan ng mabuti at ng masama. Sinuway pa nila. Ang Israel, do not serve any other God, ang sabi kay Moses, pero nag-serve sila sa ibang Diyos. Si Saul, inutusan sila. Ang sabi sa kanila, the command was wait for someone, and yet he acted on his own. Pinangunahan ni Saul ang Panginoon. Kaya po sila'y bumagsak sa kasalanan. Bakit? Hindi nila sinuway ang instruction ng Diyos. Pansinin po nyo, sabi, do not eat. Huwag mong kainin. Kinain. Do not serve any other God. Nag-serve sila sa ibang Diyos. Inutusan silang maghintay, nauna sila. Maging sa panahon natin ngayon, maraming tao nagdurusa because they disobey the Word of God. At baka meron sa atin ngayon na nagdurusa or nahihirapan dahil hindi natin sinusunod ang utos ng Diyos. Honestly, sometimes we reject the Word of God because we do not want to let go of the things that we do. Especially, yung mga bagay na pinagbabawal ng Biblia. Hindi natin binabasa ang salita ng Diyos, ayaw natin sundin kasi ayaw natin bitawan yung mga mali at mga kasalanang nagbibigay kasiyahan sa ating mga sarili. The Bible will keep you from sin, or sin will keep you from the Bible. Itong sabi ni D.L. Moody. I have read many books, but the Bible reads me. The Word of God shows us our true nature. It shows us the things we need to let go, even if it hurts us. Oho, ang Biblia ay nagpapakita na ang naturalesa nito ay katotohanan. At ipinakikita nito ang mga bagay na dapat nating alisin kahit ito ay makasasakit sa atin. Ang pangalawang puntos ng ating pag-uusap, it is our constant source of strength. Now before we proceed, let me say this. We have only one source of strength, and without it, we cannot press on. It is the strength that comes from God. Now, God is our only strength, but we can only draw strength from God kung alam natin at lumalalim tayo sa salita ng Panginoon. Kaya kung papaanong kanina, nakita natin na ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng aral, ng gabay. Ang salita ng Diyos naman ay pinagmumulan or source ng lakas ng mga mananampalataya. Na kapag tayo ay nagpahalagang binabasa ang salita ng Diyos, nakakakuha tayo ng kalakasan mula dito. Kaya kung papaanong kanina, nakita natin ang salita ng Diyos ay gabay sa atin. Ang salita ng Diyos ay source ng lakas ng mga mananampalataya. Papaano naging source ng lakas ng isang Kristiyano ang salita ng Diyos? Pag-aralan natin ang salita ng Diyos. Una, mas magiging malinaw ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Okay? Kapag tayo ay dumepende sa lakas na ibibigay ng salita ng Diyos, una, magiging malinaw ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Tulad ng sinabi ng Romans chapter 12 verse 2, sa isang translation, ganitong pagkakasabi, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Pinili po natin ang translation ito sapagkat napakainang tingnan. Sabi, huwag niyong kopyahin ang kanilang mga ugali at mga kaugalian. Kung hindi, sabi, mabago kayo bilang isang bagong tao sa inyong mga pag-iisip. Ano ang resulta? Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. The more we study the Word of God, the more na nagiging clear ang nais ng Diyos sa buhay natin. Kagaya ng sinabi ko dati, ang kalooban ng Diyos sa buhay natin ay yung mapalapit tayo ng malapit na malapit sa Diyos. At kapag inaral natin at pinagbulay-bulayan natin ang salita ng Diyos. Yun lagi niyong narinig sa akin nung ako'y nandyan pa sa Joshua 1:8. Simpleng-simple. Huwag nating kaliligtaan, basahin araw-araw ang salita ng Diyos. Kaya po kayo ngayon ay inaakay ni Brother Sam o ni Pastor Sam sa inyong mga devotion dahil dito po tayo lalago. At natutuwa akong sumusunod kayo. Natutuwa akong nagjo-journal kayo. Bakit po? Sapagkat sa sandaling tayo'y nagbulay-bulay ng salita ng Diyos, mayroon po tayong lakas na makukuha mula dito. Kapag naging malinaw ang kalooban ng Diyos sa atin, magkakaroon tayo ng lakas, encouragement at pag-asa dahil alam natin nasa tama tayong landas. sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos. Pangalawa, mas mahasa at mas magiging matalim ang ating sandata. Tingnan po natin, kapag pinasa natin ng Word of God, masasharpen po yung ating kakayahan para labanan ang dapat labanan. In Ephesians chapter 6 verse 17, ganito po ang pagkakasabi. And accept salvation as helmet, and the word of God as a sword, which the Spirit gives you. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan. Gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kung hindi ang salita ng Diyos. Kung lalabanan po natin ang lahat ng pagsubok sa buhay na ito, hindi kaya ng iyong lakas, kundi kaya ng salita ng Diyos. Papaano lumalalim ang isang Kristiyano kapag siya ay nagbabasa ng salita ng Diyos? Simple, ibinubuhay o ipinamumuhay niya ito. The Word of God is our only weapon, and without it, we can easily be defeated by the enemy. Ulitin ko po ito. The Word of God is our only weapon. Walang ibang weapon ang salita ng Diyos. Without it, we can easily be defeated by the enemy. Therefore, kung wala ang salita ng Diyos, wala ang lakas dahil wala tayong sandata. Maging sa pagharap natin sa mga pagsubok sa buhay natin, kapag hindi natin alam ang pangako ng Diyos, sabi rito, hindi natin makikita ang mga salita ng Panginoon. Hindi tayo magkakaroon ng lakas na makapagpatuloy sa pagharap sa mga pagsubok. Sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, pangatlo, mas lumalakas tayo dahil mas nagiging matibay ang linya ng komunikasyon natin. Now, nais kong bigyan ng diin, kapag nawala ang maayos na komunikasyon natin sa mahalagang tao sa atin, hindi ba mataas ang chance na manlamig ang relasyon natin sa kanila? Bakit? Because of lack of communication. Paano ito napaka-importante? Our way to communicate to God is by prayer. But what is the primary word of God to communicate to us? Simple lamang po. Maaaring ang kaparaanan ng Diyos para tayo ay makapag-communicate sa Kanya ay yung sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Primary means of God is through His Word. Ito po yung primary means. Kaya hindi natin pwedeng paghiwalayin ang pananangin at ang pagbabasa ng salita ng Diyos. If we want to know the will of God sa ating buhay, dapat tayong mananangin at huwag natin baliwalain ang salita ng Diyos. Kasi magkakamali tayo kapag hindi natin pinag-aralan ang salita ng Diyos. Ang tanong uli, bakit? Dahil ang primary mode ng pakikipag-usap sa ating Panginoon ay sa pamamagitan ng Kanyang salita. Kapag ikaw ay nagdi-devotion, nagtuturo at nagsasalita ang Diyos sa iyo personal. Yung sermon na katulad nito, maiwan sa inyo 10%. Pero yung ikaw at ang Word of God, kasama ang pag-uusap ninyo ng Diyos, mararanasan nyo ang sarap ng mamuhay. In Hebrews chapter 1, verse 1 and 2, says, in the past, God spoke to our ancestors many times, and in many ways through the prophet. But in those last days, He is the one through whom God created the universe, the one whom God has chosen to possess all things at the end. Noong una, Nangusap ang Diyos sa ating mga ninuno at sa iba't ibang panahon sa paraan at sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, pansinin po niyo sabi sa Tagalog translation, siya ay nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Nag-communicate siya sa atin sa pamamagitan ni Kristo. Mas nakilala natin si Kristo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Because the message of the Bible is all about Christ. To summarize our second point, we can draw strength from the promises of God if we do not know and memorize His Word. Why should we stand and embrace the Word of God? Because it is our constant guide. And second, because it is our constant source of strength. And last point po natin, it leads us to Christ likeness. Pansinin po ninyo yung pagkakasunod-sunod, ano? Bakit natin kailangan yakapin ang salita ng Diyos? Kasi ito yung constant guide natin. Pangalawa, ang sabi natin, kung ito ang ating papapansinin, our constant source of strength. At dahil sa dalawang ito, dadalhin ito tayo sa tinatawag nating Christ likeness. Now, the ultimate purpose of God is in giving us the word of God is for us to know Him and to be like Him. Ang layunin ng Diyos sa kanyang pagbibigay ng salita sa atin ay para makilala natin siya at maging katulad tayo ng kanyang anak. Because the Bible, from Genesis to Revelation, the message is all about Christ. From Genesis to Revelation, the message is all about Christ. Kagaya ng sinabi natin kanina, ang salita ng Diyos ay ibinigay sa atin dahil ito ay guide natin sa ating buhay. Dahil ito ay source natin sa ating buhay. Ito ang nagbibigay upang ikaw at ako ay maging kawangis of Christ-like sa buhay natin. Well, of course, we cannot be Christ-like. Kapag una, if we do not value the Word of God. If we do not value the Word of God. Christ value and honor the Word of God. He lives by the Word of God. In Deuteronomy chapter 8, verse 3, He made you go hungry, and then He gave you manna to eat, food that you and your ancestors have never eaten before. He did this to teach you that human being must not depend on bread alone to sustain them, but on everything that the Lord says. Napakaganda po ng sinabi. Sa Tagalog translation ang pagkakasabi, tinuruan nga kayo na magpakumbaba, magutom, bago bigyan ng mana. Isang pagkain na hindi pa kilala ng inyong mga ninuno. Ginawa niya ito upang ipaunawa sa inyo na ang tao ay hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ni Yahweh. Maging ang Matthew chapter 4 verse 4 ay nagsabi, but Jesus answered, the scripture says, human being cannot live on bread alone, but need every word that God speak. Opo, nasusulat ang tao ay hindi lamang sa tinapay na bubuhay, kundi sabi po rito, sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Pangalawa, na gusto nating tingnan sa ilalim noong maging katulad tayo ng Panginoon, kung hindi po tayo matututo at malalaman kung anong salita ng Diyos. If we do not know the Word of God. Kanina, ang sabi natin, hindi tayo magiging Christ-like if we do not value the Word of God. Number two, if we do not know the Word of God. Hindi natin makikita. Masasalamin ang ating mga buhay, ang ating mga pag-uugali, at maging ang karakter o pag-uugali ng Panginoong Hesus na alam natin, na makukuha lang natin mula sa salita ng Diyos. Kagaya din ang sinabi natin kanina uli, the message of the Bible is one. It is Christ. But we cannot grow deeply in our relationship and knowledge of Christ if we do not devote ourselves in studying and meditating the Word of God. Hindi po tayo lalalim ng mabuti sa buhay natin sa Panginoon at hindi natin malalaman ng Panginoon if we do not devote ourselves in studying and meditating the Word of God. So mayroon pong requirements. Ulitin ko. Kaya ako nagagala dahil mula sa ating mga youth, sa ating adults, makikita natin, sinecheck kayo, inahatay kayo ng ating pastor dyan na talaga magkaroon ng devotion. At sa aming pag-uusap, yung lesson na ginagamit niya, yun yung ating pinahintulutan dahil yun yung talagang alam ko na makatutulong sa inyo. At alam ni Pastor Sam na magiging malaking bahagi para sa inyo. Pangatlo, kung gusto nating maging katulad ni Kristo, dapat iwasan natin ito if we do not apply the Word of God in our life. Kapag ka hindi po natin ipinamuhay ang salita ng Diyos, mga kapatid, every week, at least twice, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na sama-samang mag-aral ng salita ng Diyos. Praise the Lord! Pero pa yung ating mga personal devotion. But let me say this. Do not be satisfied in studying the Word of God or hearing the Word of God. Hindi po masama yun, pero huwag tayo masatisfied. Because if you keep on studying the Word of God, but do not apply it, nothing will change. Kahit po mabasa mo na from cover to cover ang Word of God, kahit mapakinggan mo ang lahat ng magagandang mga sermons sa iba't ibang mga pastor, kahit daluhan mo ang lahat ng Bible study, kung hindi mo i-apply ang salita ng Diyos, ang sabi, nothing will change. Hindi pa din tayo mababago. Hindi pa din, sabi dito, magkakaroon ng pagbabago sa buhay natin kung di natin i-apply ang salita ng Diyos. Alam nyo, napakaganda ng sinabi ni Santiago, ni James, sa James chapter 1, verse 22. Ang sabi po niya rito, do not deceive yourselves by just listening to His Word, but instead, put it into practice. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito ay pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, please pakinggan nyo, dinaraya ninyo ang inyong mga sarili. Masakit po ito, pero dapat nating pakinggan. Sabi niya, do not deceive yourselves by just listening to His Word, but instead, put it to practice. Si D.L. Moody ay nagsabi ng ganito, Scriptures are given for our transformations. Ibinigay ang salita ng Diyos para sa pagbabago natin. Mga kapatid, ang salita ng Diyos ay ibinigay upang masalamin natin ang katuruan nito sa ating buhay. Sa isang simpleng salita, para masalamin natin ang pangunahing karakter ng Biblia sa buhay natin. At ito ay mga salita ng Panginoon na dapat nating sundin. Alam po ninyo, habang pinag-aaralan natin at habang pinag-aaralan ko ang mensahe nito, gusto ko pong makita na ang pangunahing message na ibinigay sa akin ng Panginoon ay yung makita ko na ang pangunahing bagay na kailangan ng mundong ito, of course, number 1, si Kristo. Pero alam niyo, hindi kailangan ng mundo ang mga Kristiyano. Please, pakinggan po niyo. Hindi kailangan ng mundo ang mga Kristiyano. Kristiyano umaattend sa church, pero wala silang pakialam at walang impact ang kanilang buhay sa mga tao sa mundong ito. Masakit po ito, pero dapat natin pare-parehong pag-aralan. Kung bakit sinabi ko hindi kailangan ng mundong ito ang mga Kristiyano? Bakit? Mga Kristiyano umaattend ng church pero wala namang pakialam. Walang impact ang kanilang buhay sa ibang tao. Mga Kristiyanong relihiyoso lamang. Hindi yan ang kailangan ng mundo. Alam ninyo, ang pinakakailangan ng mundo, ng mga tao na walang pakialam sa Panginoon, mga Kristiyanong ipinamumuhay ang turo ni Kristo at sinasalamin si Kristo sa buhay nila. Ito po ang kailangan ngayon sa buong mundo, lalo na dyan sa ating lugar dyan. Mga Kristiyanong nakikita na ipinamumuhay natin ang ating binabasa, ating narinig. Ang sabi nga po ay ganito, "This is what the world needs. And this is our church need." Ito ang kailangan ng mundo, ito ang kailangan ng ating church. Okay? This is what our IRM Church Lloyd needs. People who live by the Word of God. People who live by the Word of God. Who reflects the person of Christ in their life or in their lives. Mga taong nakikita si Kristo sa kanilang buhay. Hayaan yung tanungin ko kayo. Papaano nakikilala ng mga tao sa labas ang mga members ng IRM Church sa paligid? Nakikilala ba tayo dahil sa madami tayo, dahil mayaman ang ilan sa atin, o dahil maganda ang ating damit, maganda ang ating bahay, maraming sasakyan na nakapark sa ating church at sa likod sa ating mga sariling bahay? O sa dami ng mga dumadalo tulad ng binanggit ko kanina? Alam niyo, sa lahat ng mga bagay na yan, sorry to say this, nonsense. Dahil sa mata ng Diyos, sa mata ng Biblia, sa lente ng Biblia, ang church natin at ang bawat isa sa atin ay dapat makilala sa isang bagay. Yun ay ikaw at ako ay nabubuhay sa salita ng Diyos. Na nakikita nila ang kaibahan natin, ng buhay natin, nang tayo ay tumanggap sa Panginoon. Isang buhay na nasasalamin si Kristo. Yes, we are imperfect and we commit mistakes. But you know, I must strive to grow in Christ's likeness into holiness. Oo, hindi ka perpekto, hindi ka perpekto. Nakakagawa tayo ng kasalanan at normal pa sa atin yon dahil tayo ay tao na binabago ng Panginoon. Pero dapat tayo magsikap na lumago sa wangis ng Panginoon, Christ's likeness at sa kabanalan. And we can only grow in Christ's likeness and holiness if we will live by the Word of God. Dapat makita sa buhay natin si Kristo upang ang mga tao ay mailapit natin sa Kanya. John MacArthur said, "You are the only Bible some unbelievers will ever read." Bakit ko sinabi ito? May mga taong hindi humahawak ng Biblia, hindi nagbabasa ng Biblia. Pero yung buhay mo, binabasa nila at pwede silang kumilala sa Diyos dahil sa binabagong buhay ng Panginoon sa buhay mo. Sabi nga natin, some people do not have a Bible, but we are the Bibles they read. Binabasa po nila tayo. Do you see Christ in your pages? Nakikita ba si Kristo sa bawat pahina ng buhay natin? Ang sinabi po ng 2 Corinthians chapter 2 verse 3 to 3, ni Apostle Pablo ang sabi, "You yourselves are the letters we have written on our heart, everyone to know and read." Sabi yan, verse 3, "It is that Christ himself wrote this letter and sent it by us. It is written not with ink, but with the Spirit of the living God, and not on stone tablet, but on human heart." So, pinakita ni Pablo, yung buhay natin ay letrang binabasa ng mga tao. Kayo ay aming sulat, ang sabi niya, na babasahin ng mga tao. In closing, the Bible is the book of life. It is the book I live with, the book I live by, the book I want to die. Ang sabi po dito ni N.T. Wright. Get alone with the Word. Draw strength from it. Draw guidance from it. 2. Go and preach the Word to yourselves, to others. And 3, get up, stand on the Word, keep fighting against the popular opinion, keep standing despite of the opposition. Church, kung gusto nating mapangiti ang Panginoon, mamuhay tayo na pinapahalagahan ng Biblia. Maging letrang babasahin tayo ng asawa, anak, mga manugang, mga apo, at ng paligid natin na katulad ni Kristo. At mangyayari lang yon kung ikaw at ako magbibigay pahalaga sa salita ng Diyos. Lord, sa umagang ito, pagpalain mo mga kapatid ko sa IRM Lloyd. Tagpuin sila ng iyong salita. In Jesus' name, Amen. Amen.